lugpad na ko ugma. So 5 days ko mawala. Bili na sa dako akong bana for 5 days. Loy kaayo. Pero this is the kind of life that I have. Di man hinon siya permanente. Majority sa among flight is only 24 hours layover. 24 hours lang yung magstay dito, balik. But there are times among roster nga tagaan mig tag kuan kanang double sector siya ba. So kunyari tomorrow I'll be doing Milan, tapos matulog sa Milan, and then after Milan matumig New York, after New York matulog na sa May, and balik sa Milan, and then Dubai. So kana ang mga trip like dugay kay na siya mahuman. And then yeah, it's just sad kay syempre na kay bana diri din imong biyaan. So mano siya karon mag-prepare ko og food para ako mabalon ugma kay karon galikay nako kay kuan ba. I already mentioned to you guys nga nakoy gastric problem, so as much as possible ga-try ko kanang luto sa kong food in preparation kay normally sa flight man good gatagaan mig food, but then I'm so fed up with the food on board, sad. So it's better nga magdala na lang kag imong pagkaon. Nahurot na akong kuskus. Recently, naadi ko kuskus. Mara mo good siya mais. Ang feel kay, marag mais ba kung kaunan ko. Nara. And, dili siya bugat. Ang kachi magod ani niya, dili siya bugat sa tiyan. Nara siya, oh. Siya, manang kuskus. And then, I'm gonna put water. Ano na, ako na rin siya ikuan. Lutoon. Yeah. Dali rin ni maluto ang kuskus. Pag bukal niya, pwede na rin ninyo siya palungon. Okay, let's wait for it. Di na ko kailangan magluto og sudan. Kinana ko yung sudan na luto ganina. Naapoy na burn. Yes. Bahaw ba? Bahaw. Basta gakadugay, mas gakalami ang food. So, mana siya. Ngayon, kuha ko kuan. Itlog. Balon kong itlog. Da. Dagan ki itlog. So, magbalon ko ana. The rest tomorrow morning. Madali-dali na siya kanon. And then, magbalon sad ko sa flight. So, mga kuan, vegetable diri, hinay-hinay na kong luto kay akong bana, dili gakaon og gulay. So, okra. Kani grabe kini ka healthy ang okra. You should really try to eat it at least like 3 times a week or 2 times a week. Mga food diri, mga gulay na kanon na dito daw. Bayon, akong zucchini. So, ano na panglutuon kay 5 days ko mawala. Basin mga daot. Nakoy kuan. Pumpkin. Nakoy zucchini. Ano na siyang panglutuon kay sayang kayo. Ano niya mga kaon. Ano yung problema sa mua kay every time magpalit ko og mga food like gulay, and then all of a sudden ako'y flight nga dugay kay sa tanan, it's gonna take me like 5 days. Pag uli na ko, sayang kayo na nga lata ng mga pagkaon. So ako na lang ning lutuon karon, and then ako siyang bitbiton ugma. So that's it. So, just in case you're wondering, ano gapanitan ako ang kalabasa, kay after sa akong surgery, nagka-ischemic colitis ko, motong complication.
After sa akong endometriosis of fibroid removal, 2 days after, nag-rectal bleeding ko. And then, I was diagnosed with ischemic colitis. So, karon ga-try kong avoid o kuan kanang anything with fiber, high in fiber, di ay. Oh no, naguba na. Doubt ng uban. Anyway, so that's it. Kuan, kinahanglan kong magkaon of something nga magpa-soften sa akong, you know. So, I can eat this, mga okra, and zucchini. So, ang zucchini, ako gyapon siyang kuanan. As you can see, ako gyapon siyang gipanitan. Okay. It's better to take precaution. Kinahanglan lang siya kuan. Bantayunon kay siya. Kay posible magyapon siya mobalik. So, careful na kay ko sa kung kapanganon karon. Akong diet before was very high in fiber. So, karon nag-switch ko tanan. So, I need to eat something na dali ra siya makuan. Matunaw. So, that's it. So, I'm trying to be really healthy. As you can see, maura na akong buhaton. Ako siyang hugasan. And then, I'll show you saan na ako pagluto. So, more on vegetable na gid ko karon. And water. Kay atong uda dili ko pala inom og tubig. I just hate the taste of the water for some reason. Pero karon, tungod tinitabo sa ako, daghan na kay ko dapat bantayan. Plus, I also have to mention kuan dako kay epekto ang kuan ang pills ako. Diba nagamit ko pills for a long time, for almost 5 years. Karon, I was also diagnosed, it was really complicated after sa akong surgery. I was also diagnosed with ovarian thrombosis. So, apparently, na blockage in one of the veins of my ovary. So, karon, kuan, ga-blood thinner ko just to make sure nga matunaw tong blood clot. So, ang blood clot, it's something to monitor kay, you know, you always hear stories like, ano man to siya, kuan man to, active kaayo, ga sports, or gakuan, gadulag basketball, ga-exercise, healthy food, ang gapangaunon, then all of a sudden, na stroke or na heart attack. So, you never know. So, I'm glad nga nakita to siya because blood clot, it might actually travel into your body. The worst part is mo sa imong heart, which can cause like heart attack, or mo sa imong brain, mo na siya, mga stroke. So, mo na siya, ga-take kog kuan, tambal karon for that. So, one of the reasons at kinahanglan ko magkaon permanente just to make sure nga dili maapektuhan akong tiyan kay kuan medyo isog siya nga tambal. So look, naano na ako siya pagluto. I-steam ra na ako siya and walay asin, there's nothing, magtuyo ra ko niya, bataman na ako siya tuyo. That's it. Napamanday ko yung mamasita. So, butangan ako siya mamasita. Nada. Ang gulay actually, mas okay siya i-steam. Okay. Para di mawala yung nutrients. Oops. There you go. Kung ako mapuyo sa bukid, mabuhi jud ko. It's actually one of my dream. After this job, gusto ko puyo lang bukid, maghimog akong garden, mananom og mga gulay. I can survive with vegetarian alone. So, it's okay. Walay problema sa ako Ganahan kay ko kuan lang mga vegetables. Luto na akong couscous. So, mo na siyang itsura Wala siyang mais ba? Mais. Okay. Di ba yung klaro? Later na lang. Pagkita na ako sa inyo. Malahan di ko ani. Dili kayo siya heavy sa tiyan.
Kita nga sa inyo. Kadumdum ko before, buhay pa akong lolo. Kasi giman minyag tagaan og kanang mais nga bugas. Kanang mga sobra-sobra usahay ba. Nami kayo. So, karon medyo naadi ko ani. Nawon yung muna akong rice. Ano na good siya? We have to try our best to be healthy all the time. Kay kuan. Dili na taga kabata. Paingon na ta dito. So, dapat we have to take care of ourselves. Dapat again, na ako i-order sa Amazon kay na daot na akong kuan. Akong travel organizer. Kay akong bag kailangan yun kayong travel organizer, otherwise magkamuritsing akong mga gamit. Here. Nice. Tsada kailang packing. Secure kayo ang packing. So, mo na siya. Travel organizer. Nakuha na ko siya for kuan 43 dirham. So, more likely mga 500 43 dirham. How much is that? 550 pesos. Anak mo siguro. So, nice. Ana, nakaibutanganan sa sapatos. Sa mga sinina. And tsada sa siya review. Murag, tsada man siya upuan ang quality. Nakoy napalit atong una. Pangit kay quality. Pakita na ko sa inyo karon. Yay! I'm happy! So, na ako'y bag ko nga bag. Ako siyang kuanan. Ibalhin ako diri. So, maling sulod sa akong bag. Gubot kayo sa tanan. So, I'm glad nakapalit ko aning bag nga batanganan. Mas dako lagi ning daan. See? Anyway, so that's it. Yan. Okay po. Especially 5 days akong biyahe karon. So, I need to carry everything. I always have a grocery bag, carry for kay mag-grocery man ko permanente outside Dubai. Kay mas fresh ilang food. So, that's it. Maning daan ako nga bag ko. Duha na lang kabuok na bilin kay naguba. Manang daan ako nga ko ang travel bag at travel organizer. Pero duha na lang siya. Then, ang medyo kuan kayo, ang zipper ani dali ra kay daot katong uban niya nga kauban kay nga daot na long time ago. So, I'm gonna have to replace that. Okay, I'm done. Now, neat kay siya. I like it. Dako kayo siya nga ko ang organizer. Mabutang na tanan ako sa nina dira. And then, I have my shoes here. Dala ko duha trainers. So, pang lakaw-lakaw. And then, I also take a jacket. Gubit-bit ko permanente jacket because you'll never know. Pag na, usahay mong bibili kanang ang sa Google kay dili siya gusto rin sakto sa temperature. Sabi ni mo summer but it's cold. Kani wala ko mga bra. Na. And I also carry kani importante kay ni sa mga lugar akong kuan. Sa adapter kay di ba lahi-lahi og mga connector in every country. Napalit ko ni siya sa Pilipinas, City Hardware I think. And it's very convenient. Plus, ako din toiletries. Kompleto kayo. Permanente ko galit ko tanan. Uber. Okay. Mani akong ganahan sa Pilipinas.
Kay natay sachet bitaw. Kay kung magdala ka kuan, isa ka galon nga shampoo. Oh my gosh. So, kaniya akong gabit-biton permanente. Kay convenient ra kay siya bit-biton. So, all set and done. Nakaluto na ko. Ready na. Panihapon. Hulat na lang ko sa akong bana. And then, akong kwansad. Akong mga gamit for the flight. Ready na. I have to wake up earlier. Kaya dapat before departure na namin dito 2 hours. So, that's it. Mingaw kayo. Karon, well, kahulat sa iya. Mananaw siguro kung kuhan. Tulfo. Mananaw mong tulfo. Makalingaw kayo. Makarelate mo. Everybody I love. Do not show too much kindness because that person might mistook that as a sign of you liking that person. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Meron, sir. At meron din kami business, sir. Hey! What is that? Sama-sama. Trash niya pong binili ng Oh, grabe. Palit-palit. Grabe eh. down po siya sa Asa na? Ito na. Oh, kanang stabilizer. Oh, pinaka-skip. Pantay lang bitaw ka do. Working po sila. Ay, siya. Gusto niya kong mag-vlog. Sir. Walang na gyapon. Tatanungin ko sa kanya kung kailan niya binigay yung pera. I'll try my best. Binigyan ko yung pera para invest para sa... Yay! Ready na na. Limbaw na to. Sinabi niya, binigay ko sa kanya kunyari lang, August 1. At kayo bibili ng harvest na nanay